Ang saya. Sili natin po. Ang dami. Harvest ko tong iba and then ilagay ko sa freezer. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning guys. So ngayon guys, punta tayo sa kuha tayo ng kamatis. Umulan ngayong umaga. So ngayon kuha tayo ng kamatis kasi magluto tayo ng egg at saka may hinog kasi dito. Ulan kaya basa. Ay, nag-stop yung ulan. Sige ito, meron pa pala. Dito meron tayong kamatis. Kunin lang natin para lutuin. O, diba? Meron tayong harvest. Hanap pa tayo dito. Tingnan natin ito eh. Ay, sira. Sira. I think ito lang. Ito guys. Kanina pa akong umaga talagang ganap-ganap dito yung mga pinagagawa ko dito. Kanina pa ako. And so ngayon sabi ko, wala na palang rice. So ngayon guys, dahil hindi na po ako nagluluto gamit yung rice cooker kasi dagdag electric po yun guys. Grabe yung electric ng makakalas. Magamit ang electric kaldero. Punta tayo sa labas mamaya. Mag-harvest ng gulay kasi ulan ng ulan and dahil sa ulan nasayahan yung sitaw natin guys at sitaw at saka yung cabbage. Ang saya guys kasi yung cabbage akala ko kukunin ko na siya sa garden kasi nga hindi masaya yung broccoli at saka cauliflower. Yung cabbage akala ko pangit yung nila. Lumaki na yung cabbage guys. Ang saya kasi yung cabbage ko andun. Lumaki siya guys. Pakita ko sa inyo mamaya. Punta tayo sa labas para i-harvest natin yung sitaw at saka ipakita ko sa inyo yung talaga. Ang saya guys. First time ko yung cabbage na ganun. So ngayon, punta tayo sa labas para mag-harvest. Pero bago tayo alis guys, magpunta sa labas. Bantayan ko muna ito guys para naman hindi ito maanghoy, ma-overcook, magdukot-dukot, maanghoy. Alam niyo yung anghoy, mag-iba yung amoy niya is iiba. So kaya yun, kailangan ko siyang bantayan and then mamaya punta tayo sa labas. Iniwan ko yung pusa dyan. So, and then nilako yung door. Kasi kapag si Tami magpunta sa refrigerator, alam na alam niya at saka gusto niyang makikain din. Kaya yun, pinaglaruan ko na lang siya guys. Kasi nga, din ito, kung ano yung kakainin ng ama niya, gusto din niyang kainin. So, kaya yun, pinaglaruan ko siya. Gusto nang lumabas. Nakakatawa na nga ito kasi gusto talaga niyang lumabas. No, kahanan po. Alay, yung panahon yung may, you go back to Pinababag. Lak. Mag-harvest tayo guys. Harvest. So yun. Para naman sa dinner kasi si Tami, ito yung ipakain natin sa kanya. Pakain natin itong gulay na ito. O diba? Baka may nakakita sa atin, no? Nagsasalita parang baliw. Sabihin nila may baliw man yung kapitbahay ko eh. Ganun ba? Diba? Sige. Dito. Meron dito guys. Oh, look. Tignan nyo yan. Meron dito sa baba. Meron din dito. Oh. Ang haba dito guys. Oh. Hindi pa ito. May mas mahaba pa nito ah. May mas mahaba pa nito. Kay Tami. Kay Tami talaga. Grabe naman yan. Huwag kayong ha. Joke lang yan, joke. Huwag kayong mairita. Ang mairita, talo. Ang pikon, talo. Look, diba? So, alam nyo,
palagi lang tayo nag-harvest. Diba ang saya? Dito tayo ha. Papasok tayo dito. Kasi yun. Look, marami pa dito. May mga maliliit pa nga guys. Oh. Look, so meron pa talaga tayong ma-harvest nito guys. Oh. Kasi meron pang mga maliliit. Look. Maliliit. Oh. Look. And then, dito. Kunin na natin ito. Meron din dito. Ayan. O, diba? Akala ko talaga wala na tayong ma-harvest. Pero, walang katapusan po ito. Hindi po ito matatapos. Kasi ang daming bunga. Kahit kunti lang siya. At least meron tayong mapakain sa asawa natin. Diba? Ito. Tignan nyo. Haba nito. Look. So, yan. Look. Hanap pa tayo dito. Baka. Yun pa tayong wala nakita. Ay, nasira yung iba. Look, ang sili guys. O, tignan nyo. Diba? Ang saya. Sili natin po. Ang dami. Harvest ko tong iba and then ilagay ko sa freezer. Yan pa dito. Kahit maliit kunin natin. Kasi parang masisira lang ito. Ang dami kumakain, oh. Look. Ang dami kumakain. Ito naman siya. Ilagay natin dyan. And learn. Look, tignan niyo, oh. Diba ang ganda? 1, 2, 3, 4. 4 yung cabbage natin, oh. Tumubo sila, Kunin din natin itong kamatis na hinog. Hinog na yung kamatis. Meron pa pala tayong hindi na harvest. O, diba? Ito dito. Maliliit na mga kamatis. Look. At itong kamatis guys is tumubo lang siya. Tumubo siya from last year na So pinabayaan ko lang siya guys tumubo. At ang update natin sa ating tawag nito cucumber, tumubo na sila, look. So meron pa tayong tanim, di ba? Yaon. Konti lang yung natin na harvest na gulay, look, tignan nyo yan. Akala ko marami, pero at least meron tayong na-harvest, di ba? Yun. I-ano ko ito sa leftover na beef kasi po. Masarap naman yung beef na ganun, pero masarap din yun siya leftover. Lutuin natin. Stir fry siya. So, mahilig ako mag-stir fry leftover na pagkain. Kasi, alam nyo na. Pero alam nyo, gusto kong magsabaw. Pero I think sa sabaw is, magawa na lang ako ng sabaw this coming pag maginaw na. Kasi, yun, masarap pag may sabaw. Pero, wala na tayong string beans na pang lagay sa ating sabaw. Kasi nga, maginaw na. That means, ang ating garden is patay. Wala nang laman yung garden. Kapag maginaw na mag-start, that means wala na talaga. Patay na sila dahan-dahan. And very soon, kailangan ko nang ilagay yung mga meron tayong kalamansi doon, na kalamansi at lime, di ba? Yung mga dapat ipasok na halaman. Yun, ibalik natin sa basement. Anyway guys, nakalimutan kong mag-vlog guys. Oy, ito na yun guys, yung leftover natin na beef. And ito yung sangkap. And then, ang kaunting gulay. Yun, binuil ko siya guys para madaling maluto. At saka masarap din pala pag buil siya, no? Hindi siya masyadong konting buil lang. Crunchy-crunchy pa yan. So yun, lutuin natin ito mamaya para kay Mister. At maging masaya siya. Nag-ask ako guys kasi paborito niya itong ganito na may mga pink-pink dyan. Pero tinanong ko siya, okay lang ba sa kanya na lutuin ko siya? Kasi, you know, sometimes gusto niyang ganito or gusto niyang basta. Pero okay naman sa kanya pala na lutuin natin. So yun, luto tayo mamaya. Mo 6 o'clock na guys, kailangan ko nang magluto.
How do you like my food? You don't really like it. Oh, food's good. The beef is kind of hard. The meat. Anyway, guys, we're gonna end the vlog. Salamat, guys. Matulog na kami kasi Tami have to leave early. Have to leave early tomorrow. Check it one more time. Good night.